Sahog natin sa ating buto-buto ay ito, bunga ng ampalaya at saka dahon ng ampalaya. Masarap na, masustansya pa. Ito po at buto-buto ang ating ulam. Pork ribs. Tapos may buto ng sitaw. Isa tayo ng bawang. Pinakulaan ko na yung pork ribs. Isahan natin na para sa sabaw. Yan. So ilalagay na natin ang buto ng sitaw. Lagay na natin ang ampalaya. Healthy ulam. Lutong Ilocano. Ready ka naman. Okay na ang buto-buto. Okay na rin ang buto ng sitaw.